guys, meron kaming order na 20 kilo bok choy. So, naka-harvest na kami, na-kilo na rin namin. So, bali, nakabuo na kami ng 20 kilo. And ngayon, ilinisan na and then isusort. Bali, sa sorting department na siya. And quality control. So, pero kami lang din yung tao. Kami yung nag-harvest, kami yung nag-linis. So, ayun. So, That's the future. wala yung sa future. Oh, marami na tayo ito. Bok choy namin. Yung binantahan namin is seller lang din sa market. So, kami yung supplier nito. Antayin na lang namin yung sister naman kasi siya yung magdi-deliver doon sa bahay. Dito na for delivery. Dito si ate. Para i-deliver yung mga bok choy. Ito na ang in charge sa delivery. Siya yung sa delivery department. Okay. Kailangan i-secure kasi pangit yung daan dito sa amin. Lubak-lubak. Bababa pa akyat.